Okay, magsisimula tayo ngayon dito sa sa Bayambang, Pangasinan, pabalik ng Manila. Ang oras ay 12:37 ng gabi. So ayan yung time check natin, 12:37 ng gabi. Titignan natin kung anong oras tayo makakarating ng Manila. Okay, larga na tayo.
Santa Ignacia na. Pa-exit na ng Kamiling. Okay, pause muna natin saglit. Your route avoids a road closure on Asian Highway 26 and one further ahead. You're on the fastest route.